Good day sa mga kapugad nating mga popsicles dyan! Welcome back sa ating Dragon Nest M Classic Series. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isa sa pinaka-agresibong melee DPS sa buong game, ang Barbarian class ng Mercenary Tree. Kung gusto mong malaman kung worth it ba mag-Barbarian, ano ang pros and cons nito at paano ang tamang build at gears, then watch until the end mga popsicles. Pasukan muna natin ng intro. Hi, I'm Papi Labs. I create gaming content based on my own experiences while sharing tips and guides as I progress through the game. Don't forget to subscribe and hit that notification bell so you won't miss any of my adventures. I'd like to hear your suggestions and insights and feel free to leave them in the comment section. At syempre bago ang lahat, shout out, time out muna sa ating kapugad na si Boss Lockdrak na nagpahiram ng Barbarian na gamit natin ngayon. Maraming salamat Lockdrak, thankful ako. At syempre, shoutout din kay X Farita na napakalakas na Force user na nakita ko sa TikTok mga papsi. Nag-stop by po ako sa channel niya dun sa TikTok no, habang nagla-live at nagulat po ako kasi na-recognize na din po tayo. Maraming salamat sa support niyo po. Thank you so much. So bago tayo magsimula mga kapugad, no, unting disclaimer lang. Lahat ng build na ipapakita ko dito ay base sa personal experience at testing ko sa Barbarian na class. Now, even before pa nung mga lumang version ng mga Dragon Nest. Alam naman natin na iba-iba ang playstyle ng bawat player at may kanya-kanyang diskarte pagdating sa pagbuo ng build, stats at ng skill setup. Ang guide na ito ay ginawa ko para magbigay ng insight at reference lalo na sa paparating na level 50 cap kung saan hindi pa kumpleto ang X skills actually ng isang barbarian mga papsi. So kung may ibang version ka ng build na mas mag-work para sa'yo, just go for it. Sundin mo ang puso mo mga paps. Ang goal lang ng video na ito ay matulungan ka para ma-plan out ang best possible build path para papunta kayo sa barbarian at sa future level cap mga papsi. So ang barbarian ay isa sa dalawang second specialization ng mercenary class. Kasabay nito ang destroyer mga paps. So meron tayong hiwalay na video comparison ng isang barbarian at destroyer. Kung si destroyer ay tank type hybrid, si barbarian naman ang pure physical burst DPS at meron din siyang damage over time dahil sa mga spinning ng mga skills niya. Ang motto ng barbarian, simple lang mga papsi. If it moves, smash it! Okay, so yun. So barbarian excels sa burst damage, mob clearing at mga close quarter range combat mga papsi. Isa siya sa mga pinaka-satisfying gamitin kapag gusto mo ng high damage DPS. Pero ngayon pa lang, bibigyan ko na kayo ng disclaimer na ang kit ni Barbarian ngayon para matawag nating full DPS talaga siya mga papsi is nagre-rely lang muna siya sa hybrid na build at saka sa kanyang bone crush at ng mga debuffs. At the same time, nung kanyang overpower o tinatawag nating offend hit. So tara, tingnan natin ang skill build ng Barbarian pero bago yan, tingnan muna natin pala ang pros and cons. Okay, so nabanggit ko na yung pros and cons sa mga dati kong video ng comparison ng Barbaria and Destroyer mga papsi to help you decide kung alin ba talaga ang kukunin nyo. Pero papasadahan ko lang dito saglit mga paps. So bali ang pros ng ating Barbarian mga papsi is massive burst damage and debuffs din para mas more ang attack natin. Kapag full combo mo ang skills mo, sure mga papsi, mabilis ka lang makakaubos ng HP ng kalaban or ng mga boss. Okay, so pangalawa mga papsi is fun and fast-paced ang gameplay ng isang barbarian. Mabilis ang mga kombohan nito at action-packed talaga ang gameplay nito. Swak na swak sa'yo ang barbarian kung gusto mo ng ganong style ng gameplay like fluid at full of impact na mga atake. Pagdating naman sa PvP mga papsi, no, malakas din ang barbarian dahil sa combo potential ng crowd control ng Stomp X niya. Yung Stomp X kasi ngayon, malakas na ang stutter, malaki na ang area, malaki na rin ang bawas, at the same time may pull effect na rin siya at meron na rin siyang slow. No, nagpapalakas ito pagdating ng PvP sa duel mode ng barbarian mga paps. Ang kasunod na pros nito is great AoE and farming capability. Malawak ang mga area skills ng barbarian. Bone Crush, Circle Swing, Whirlwind, at iba pa na mga skills mga papsi, no? And pagdating naman sa cons, ang cons naman sa Barbarian, if i-go for, again, kung i-go mo siya ng full DPS talaga mga papsi, no? Which is Fever Fighter siya, tapos, ayun, full DPS talaga ang build nyo. Bababa talaga ang defense niya mga papsi. Unlike sa Destroyer na medyo, kung ikukumpara mo siya sa Destroyer mga papsi, medyo may pagkapapel
si Barbarian compared kay Destroyer. If full Fever Fighter DPS mo siya mga papsi ha, kailangan mong mag-position ng maayos talaga doon. Pangalawa is melee range kasi siya. So, if magpo-full DPS ka at a melee range mga papsi, mas malaki ang chance na tatamaan ka talaga. Kaya positioning is the key kung DPS Barbarian ka. Lahat ng skill niya ay short range. Kaya pag malikot ang boss o range ang kalaban, medyo struggle talaga siya minsan mga papsi. So, kailangan mong i-timing ang mga skill mo. Yung sequence ng skill mo tsaka rotation ng skills mo mga papsi, dapat maganda ang pasok. Okay, so yun lang ang general na mga pros and cons ng Barbarian mga papsi. Ngayon tingnan naman natin ang stats, unfocused stats or core stats ng isang Barbarian. Para sa stats and focus, ito ang dapat mong unahin bilang isang Barbarian. Okay, number 1 dyan, strength. Yun lang yun, Papsi. Strength para sa physical attack and crit damage. Papaliwanag ko kung ano yung bakit. Siyempre, melee DPS tayo, kailangan natin mapataas ang STR nito para tumaas din ang ating attack. Ang reason kasi, Papsi, is dahil dito sa attack power natin. Yung attack power natin, Papsi, dapat tataas yan ng the highest possible na pwede mong ilagay dyan. So, as of now, dito kay Lockdrak, no, nasa 4,351 ang kanyang attack power. Now, kailangan to mga papsi kasi ito yung pinagbabasihan ng ating overpower or offend hit. By the way, tumataas yan sa fever at tumataas din yan sa battle howl at ibang mga buff tulad ng striking at iba pa, no? So, dito kumukuha ang damage ng ating offend hit. Ipapakita ko din sa inyo to mamaya mga paps. Pangalawang stats na pwede mong paglaanan, critical mga papsi. Pataasin mo yung critical mo dito. Kung napapansin nyo, nasa 6,000 na ang critical niya. Ganito pa lang yung set niya. Bakit? Kasi Barbarian mataas talaga ang crit niya, lalo na sa Axe mga papsi. Sobrang taas ng bigay ng critical ng Axe, no? Tsaka kung sa Heraldries mo rin, kung meron kang tawag nito Fatal, ayan, mataas din yung critical. Ito, purple yung fatal niya. Kung meron din tayong wind dito, pwede natin lagyan ng wind. Okay, pero ang priority mo is bear, mga papsi. Okay, pwede din kayo maglagay ng final damage, mga papsi. Kasi, kumbaga, si offend hit, papsi, no? Itong skill na to, papsi. Pwede mo siya i-treat na parang final damage, mga paps. Ibig sabihin, additional damage yan na true damage depende sa pinaka-highest value ng attack mo. Gaya ng pinakita ko kanina, kung ano yung value dito sa attack mo, Papsi, yun yung value ng offend hit mo na mag-a-add. So, in addition, kung maliban sa final damage, mga Papsi, pagdating sa defenses, vitality, HP, plus mga resistance. So, hindi wala nang bago doon, mga Papsi. Gaya na sabi ko sa ibang mga videos ko, mga Papsi, no? Yun lang yung mga defenses natin dyan, Papsi. Tent, Iron Wall, Wheel, yung mga ganun, basta may mga resistance, fights na yon. Pero ang pinaka-core na stats natin dito is strength. So, ponduhan nyo ng ponduhan ng strength, ponduhan nyo ng ponduhan yung attack power, mga papsi. Doon tayo kukuha ng lakas kay Barbarian. Kasi full DPS Fever Fighter tayo. If magpo-full DPS ka. Again, ipapakita ko yung isang build kung saan hindi naman tayo full DPS. Medyo balance tayo. Para palag naman tayo sa unting tigas naman sa ating mga Nestrans, mga paps. Okay, pagdating sa recommended gears, no, wala ako dito mga papsi, pero ipapakita ko na lang dito under crafting. Okay, under crafting mga papsi, ang recommended gears ko dito, okay, sa weapon, walang iba kundi axe mga papsi. Kung kaya nyo mag-Sea Dragon Axe mga papsi, no, go tayo for Sea Dragon Axe. Ngayon, kung hindi pa natin magagawa yung Sea Dragon Axe mga papsi, walang problema dyan papsi. Pumunta muna kayo sa Ancient Totem na Axe mga paps, no? Ayan. So, si Ancient Totem Axe, ito yung ating stats. So, hindi naman siya nagkakalayo actually ng stats sa SDN mga papsi, no? Maliban sa base. Kung ikukumpara mo kasi yung base ng isang SDN sa Ancient Totem, mas mataas si SDN. Siyempre, purple kasi siya eh. Pero, goods na tong Ancient Totem papsi kung hindi nyo pa makumpleto yung inyong SDN, no? Kung let's say for example, naka-apocalypse pa kayo ngayon, at tapos hindi pa kayo nakakapag-run masyado ng SDN mga papsi, SDN 1, 2, 3 hanggang 4, no? Mag-Ancient Totem kayo, papsi. Pagbalik nyo ng SDN, easy na lang yung SDN sa inyo, mga paps. Kahit na naka-Apocalypse kayo, pag nag-level 50 cap na, madali na lang yung SDN, mga papsi. Okay? So, pagdating naman sa ating armor set, mga papsi, ganun din na marirecommend ko, no?
Dito tayo sa Ancient Totem kung wala pa kayong Sea Dragon. Pero kung may Sea Dragon kayo, pwede kayong mag Sea Dragon mga paps, no? Ang kasabayan kasi ng Ancient Totem Papsi, which is yung Immortal set galing sa Gigantes Nest o Titan Nest, hindi pa siya available sa level 50 or this current cap. So, ang talagang set na magagamit lang talaga natin is either Ancient Totem or yung mismong SDN lang talaga. Alright? So, ito yung set ng ating Ancient Totem na set mga papsi dito sa ating Barbarian, no? So, ito yung ideal para sa atin ngayon. Okay, pagdating naman sa accessories mga papsi, okay, ang pagdating sa accessories, ganun din, no? Kung kaya nyo mag-Sea Dragon na accessories mga papsi, no? Ayan, mataas kasi ang bigay nito at balance din siya mga papsi. Okay, may final damage din. Okay, pero kung hindi natin makukuha itong Sea Dragon pa muna mga paps, dito kayo sa Ancient Totem mga papsi. Kasi ang kagandahan dito sa Ancient Totem papsi, hindi katulad sa Apocalypse na pagdating ng Apocalypse paps is magagrind kayo na magagrind tulad ko, 'di ba? Ang tagal ko nakakuha ng Revelation necklace o Revelation ring. Ngayon dito, Papsi, maka-craft mo na mga kapugad ang tatlong klase or tatlong type ng mga accessories. So, kumbaga, maka-craft mo ng Revelation, Judgment, tsaka yung Disciplinary. So, simulan natin sa War of Ancient Totem na set, mga Papsi. Ito ang War of Ancient Totem earring. Ang katumbas nito, Papsi, is ang Disciplinary na set ng Apocalypse. So, ito ang Disciplinary katumbas, I mean, ng disciplinary, 'di ba? So meron tayong strength and agility. Ito ang perfect para sa barbarian. Pwede mong kunin 'to as a full set, mga papsi. Ngayon, kung gusto mo pa rin mag-stick sa final damage na set, mga papsi, ang pinakamaganda lang na set talaga diyan para sa final damage is ang Apocalypse, 2x2 na Apocalypse. A total of 244 na final damage ang makukuha nyo sa Apocalypse na set. Sa Ancient Totem kasi, Papsi, wala nang ganun eh. Wala siyang final damage sa 2x2 na set. So, dito yung final damage niya sa pinakababa. So, mamimili ka lang naman dyan, Papsi, kung kukumpletuhin mo ba yung Ancient Totem mo para makuha yung 146 o mag 2x2 ka na lang na set pagdating sa Disciplinary and Judgment sa sa Apocalypse. Nasa sa inyo na yon, mga Paps, no? Preference nyo yun. So, pagdating naman sa pangalawang type of set ng accessories dito, Papsi, nandito yung Plague of Ancient. So, ito naman yung katumbas ng Revelation ng Apocalypse. So, ito yung int-based na accessory set. Alright? Now, ganun din ang set niya, Papsi. Parehas lang naman sila ng set dito maliban sa base stats, base or core attribute na int tsaka vit. Pangatlo is ang balance. Katumbas nito is yung judgment. Okay? Which is ang Waves of Ancient Totem earrings. So, balance ang strength, agi, and int. Perfecto para sa mga paladins at crusaders, mga Papsi. Ayan. At sa mga any balance build type, no? Guardian, mga ganun. Mostly siguro doon natin sila magagamit. Ganun lang naman yan, Papsi. Tatlo lang naman lagi ang set niyan eh. Meron tayong mga physical damagers, mga physical classes. Ito. Meron tayong int classes at meron tayong balance classes. Tatlo lang lagi yan. At lahat yan craftable. So, yun yung pinakamagandang, yun yung pinakamagandang update sa level 50 na mga set, mga papsi. Yung ganun. Yung makakraft natin yung per equipment. Dagdag ko na rin pala to. Sa mga nagtatanong about sa rose red na mga na equipment. So, level 45 yung rose red na equipment, mga papsi. Ito yung bear na rose red natin na stats. Okay? Not sure bakit siya balance, no? Pero bear siya. Earring kasi siya, papsi. Earring eh. Kung necklace yan, mas mataas sana. Tingnan natin tong rose red na distraction. Ito yung attack power na may strength na 48. Okay. By the way, nakukuha na lang to sa Paps, Pardma tsaka Abyss. Nagda-drop to sa Pardma tsaka Abyss. Napansin ko lang Pardma and Abyss habang nagfa-farm ako. Distraction rose red, ayan. So, ito yung may dagdag ko lang, mga Papsi. Ayan, so sa Ancient Totem, ito naman yung ticket natin, Ancient Totem Disc, no? Makukuha natin yan sa mga Abyss ng River Fort Wharf na mga dungeons, mga Papsi. Okay, so bago natin i-showcase ang skill ng ating mga Barbarian Papsi, papakita ko sa inyo ang ating skill build. Basic lang ang skill build ko dito, Papsi. Okay, pangungunahan ko kayo dito, Papsi. Ang skill build na to, mga Papsi, is based sa PvE. Okay, so ang skill build na to is para sa Chaos, Abyss, Normal at Hell Nest.
At by the way, ang unang skill build na ipapakita ko sa inyo ay ang Fever Fighter, mga paps. So, simulan natin sa Warrior, mga papsi. So, sa Warrior, basic lang ang kukunin natin dito, papsi. Lahat ng mobility at survivality kunin natin. Tumble, Wake Attack, Drop Kick, okay, Sucker Kick, pang Sucker Kick combo yan. Sweeping Kick, Dash, max natin. Kumuha ako ng Circle Break at level 15. Pwede mong bawasan yan up to level 11, Papsi, at ilagay mo sa Rising Slash. Kaso, kailangan mo ng level 6 na Rising Slash para makumpleto ang 2 slashes ng Rising Slash. Pero since hindi ko naman siya gaanong gagamitin na Papsi, ang gagamitin ko na lang is itong Dash Upper madalas pang initiation. Okay, pwede na ako dito. Satisfied na ako dyan unless PvP ang pag-uusapan natin. Iba kasi sa PvP, mga Paps, no? So, meron tayo ditong Aerial Evasion, Physical Mastery Max. Kumuha lang ako ng 2 points ng Mental Mastery, 1 point sa Mind Conquer, Max Relieve, tsaka Max Highlander, mga paps. So, ito yung ating Warrior build. Again, Mobility, Survivality ang kinukuha ko dito, mga papsi. At ang damage yan talaga dito na dinagdag ko is ito. Okay? Now, pagdating naman sa Mercenary, mga papsi, okay, so, ito, though Barbarian na tayo, mga papsi, personally, nakikita ko na kulang pa ang kit ni Barbarian para mag-full Barbarian 3 tayo. Hindi siya viable para sa akin, mga paps, no? Even though may X skills na tayo, to be honest, hindi kalakasan si Stomp X, mga paps. Even sa mga higher, In my experience nito, paps, ang kagandahan lang ni Stomp X, mga paps, is nagdadagdag siya ng crowd control na slow at tsaka vacuum effect. Yun yung meron kay Stomp X. At syempre, may wider range na siya at saka nag-i-stutter ng mga kalaban. Yun yung maganda sa Stomp X, mga papsi. So, nakikita ko siya as parang utility dito. Unlike sa Saint, di ba, na OP agad ang Lightning Relic. The reason kasi yun lang naman ang damaging skills na matino ng Saint, mga papsi. Hindi pa ba nila palalakasin yun? So, yun yung parang point ko dito bakit ako nag-hybrid. At ipapakita ko sa inyo pa kasi kung bakit pinili kong maging hybrid dito dahil din sa overall damage output na pwedeng ilabas ng isang barbarian gamit ng mercenary skills sa side ng destroyer. Tara, simulan natin. Meron tayong Stomp X at level 6 lang para makuha natin, Stomp para level 6 para makuha lang natin tong Stomp X, mga paps, na kailangan kasi level 6 ang minimum para ma-activate mo yan. Level 6, yes, mataas ang damage ng Demolition Fist. Ipapakita ko sa inyo, Papsi, di ba? 694%, 1958 physical attack. Pag minax natin yung Demolition Fist, Papsi, sobrang taas ng damage yan, Papsi, at level 11. 837, 10439. Di ba? Tapos, ang cooldown niya is 14 seconds. Sobrang taas ng bawas niya, mga Paps. Pero, may pero ako dito, Papsi. Ikikip ko siya as level 6 sa kadahilan ng ilalagay ko sa rolling attack yung ating skill points, mga papsi. At may reason ako kung bakit sa rolling attack. Again, babalik tayo sa skill ng Barbarian na offend hit or ito yung overpower na minention ko sa ibang video ko. Okay. Ngayon, si Circle Swing, walang question dyan, papsi. Isa to sa pinakamalakas na burst natin dito as a Barbarian, no? So, nakita nyo ang damage sa Circle Swing, 16,256 at level 9. Tapos 668% yung scale ng nung percentage damage. Okay, pababa, kuha tayo ng max na Whirlwind. Okay, so ito yung damage ni Whirlwind, Popsy. Ang taas, di ba? 1146%, 24832 physical attack. And then ang SS natin or ang ult is dito pa rin tayo sa Cyclone Axe dahil nga ulit sa offend hit or sa ating overpower. O, lagi kong sinasabi ang mga ito, Popsy, na dahil sa offend hit at overpower, i-explain ko mamaya kung bakit. Okay, balikan natin dito naman sa side ng destroyer na 3, mga papsi. Kumuha ako level 1 flying swing. Okay, syempre kasi kailangan natin yan para makuha ang rolling attack. Kumuha ako ng punishing swing at level 1 lang din. Kumuha ako ng circle bombs or ring bombs at level 1 lang din. Kung napapansin nyo, lahat ng skills ng Destroyer, Papsi, is mid-range to long range. Okay? Kasi, again, maganda kasi si Destroyer talaga pang utility sa mga ganong range, no? And, okay, at kumuha ako ng rolling attack. Ito yung reason, mga Papsi, at sinasabi kong pwede na, ito yung magpapamaximize ng damage natin as a Barbarian na magko-complement sa ating offend hit or again, ito yung ating overpower, no?
So, sa hindi familiar sa overpower, Papsi, nagdadagdag ito ng additional damage based sa pinakamataas mong attack damage or attack power dito mga Paps. So, tara, tingnan natin ulit. So, minax ko si rolling attack. Kayo na humusga sa damage ng rolling attack mga Papsi. Ipopos ko lang saglit. 1,795%, 47,211 physical attack damage, rolling attack. And actually, ito yung pinakamalaking mag-scale na damage ng isang mercenary mga Papsi. So, kinuha ko siya dyan. Okay? Pero kung siguro full na ang kit ng Barbarian hanggang dito sa pinakababa, yung pinaka-last na mastery niya mga Papsi, no choice tayo Papsi. Punta tayo lahat sa sa tree ng Barbarian tapos kuha lang tayo ng unti dito. But for me, lagi yung sanabi ko rin to before, as much as possible talaga kinukuha ko si rolling attack mga Papsi kung magdi-DPS tayo. Malaking tulong yan. Okay, so tara dito naman, tingnan naman natin yung kabilang side mga Papsi. Kumuha ko ng Crisis Howl isa kasi kailangan natin to kapag nai-stagger tayo mga Papsi, no? Kumuha ako Dash Upper for initiation to Sucker Kick combo. Okay, kumuha ako ng isang Taunting Howl yan since DPS tayo, hindi natin kailangan magkuha ng aggro. Ang kumuha lang ako dito pang chain ng combo mga Papsi, pang AoE damage ng mga mobs, tsaka pang bawas na rin ng physical attack natin. Ngayon, pagdating naman sa raid at nest run, babaguhin ko yan. Ima-max ko yan mga Paps, no? Now, next is toughness, max. No question about that mga Papsi. Iron skin at level 3, max yan. Okay, no question about that. Kailangan natin ng defenses. Sucker kick combo, level 1. Pang chain lang din ng combo ng dash upper natin mga Paps. Dash upper stomp. Okay. Tapos, howl charging for defenses and buff. Okay. Damaging Battle Howl, increase our damages. At lastly, ang ating Fever. Kasi nga, DPS build tong una kong pinapakita. Then for Barbarian mga Papsi, meron tayong Max Offend Hit, level 1. So nagdadagdag, may 30% chance yan to add the maximum value ng inyong attack power. Meron tayong Bone Crush. Bone Crush pala siya Papsi. Crush ako ng crush eh. So mali yung spelling nung pagkabanggit ko. Anyway, so meron tayong physical attack. Ito yung description niya. May debuff yan for 8 seconds na additional physical damage for 10%. At ang ating Stomp X na dadagdag ng range, no? At meron din siyang parang suction na effect. Nagwo-work ng ganito si Offend Hit mga Paps. Pag a-atake tayo normal, 4301. Pansin niyo yung damage na 4301. Sipa na lang. Pag may pumapatong na 4301, 4301 mga Paps, nakita niyo yun? 4301. Ayan, 4301. Di ba meron? So, dito yan galing mga Papsi. Ayan, 4301. Yan yung offend hit. Ngayon, tingnan natin pag may buff tayo mga Paps. Per hit, ito Papsi ha, per hit ang pinag-uusapan natin. So, for now, ngayon pa lang, alam nyo na kung bakit pinipilit kong kunin si rolling attack mga Paps. So, tara, magbabuff ako ng Howl, tsaka Fever. Tingnan natin yung ating attack. 6886 ng ating attack power mga Papsi. So tara, mag-hit tayo. 6886. 6886. Nakita nyo yun? Yan, 6886. Ganun na siya. Pag madagdagan pa to ng buff ng striking Papsi, mas malakas pa yan. Mas mataas pa yan. Ngayon, tingnan natin paano ba ito pumapatong sa mga skills natin mga Papsi. Lahat ng skills natin Papsi, nag-e-effect yung offend hit na yan o yung overpower na yan. Taunting Howl. Di ba? 6886, meron. Lahat ng nung normal attack natin mga Papsi, meron yan. Bone Crush, pumapatong din yan. No? Pero syempre, one burst kasi ang Bone Crush mga Papsi, di natin matatimingan lagi yan. Itong ating Stomp, meron din. Okay? Itong ating Whirlwind, meron din. Rolling Attack, meron din, Papsi. Okay? Lahat. Pati itong ating Demolition Fist, meron din yan. So, napapansin ko habang patagal tayong umatake, Papsi, mas madalas na siyang nag-a-activate, no? Pansin ko lang naman yun, pero syempre, 30% lang yan, mga Papsi, no? Okay. So, ganun gumagana si Offend Hit, mga Papsi. So, bakit perfect ang Cyclone Axe sa skill na to? Alam na natin ang reason doon, Papsi. Hit. No? Yung number of hits ang ating pinag-uusapan kasi dito, Papsi.
Ngayon, pagdating naman sa Bone Crush mga papsi, meron yan debuff. Okay, kung napapansin nyo yung boss, meron tayong debuff dito, hindi lang natin na-open. So, meron yang debuff na 10% na increased damage. Ibig sabihin, lahat ng atake na gagawin natin after Bone Crush mga paps, meron yung additional damage. Ngayon, ano naman yung build natin kapag ito ay medyo balance lang? So, 83 pa rin mga papsi, no? Ang gagawin ko lang dito, papsi, is tatanggalin ko tong fever. Pagtanggal ko ng fever, papsi, imamax ko tong ating, lalagyan natin tong ating level 1 Devitalizing Howl. Okay? Para pang tanggal ng debuff. Pang raid to mga papsi, Ngayon, situational to. Again, depende to sa nest. S1, S2, okay lang. Wala kayong Devitalizing Howl. Pero S3, papsi, kumuha kayo ng Devitalizing Howl. Meaning, si Moltan, pangtanggal kasi niya nung berserk niya. Pwede nyo rin niyang ilagay dito sa ating Havoc Howl. Again, tingnan nyo ang kalaban na harapin nyo. Kailangan nyo ba ng Havoc Howl? Kailangan mo ba ng Devitalizing Howl? So, pwede nyong ilipat. Ganun ang kagandahan ni DNMC mga papsi compared sa ibang version ng Dragon Nest before. Lalo na yung pinakauna, no, na lahat babayaran mo kada reset mo. Dito, hindi mga paps. No, so dito is makakapag-transfer ka. So kung ako mag-S3 ako papsi, kukunin ko to. Ayan, kukunin ko tong dalawang to para may mababawasan yung ating damage na tatanggap sa kalaban. At the same time, matatanggal natin yung mga buff na kinakas ng kalaban. Okay? So, yun lang mga paps, no? At sana may natutunan kayo dito sa maiksing video na to about sa Barbarian. At yun lang naman mga paps dito sa ating Barbarian, no? At again, ako nga pala si Papi Labs, ang F2P na tambay sa Prairie Town, no? Play smart, farm hard, and see you sa next video mga papsi.